Welcome to the life of D! Samahan niyo akong mag-unboxing para makita niyo up close yung mga books and other stuff. Okay. So, parang kay Scarlett. Frozen 2. Siyempre kung may Anna, meron din dapat Elsa. Ayun, laki. Wow. Oh. Matutuwa siguro. Okay, kasi ito para sa sarili ko. Nabuksan-buksan na siya. Naku. Yes! Basta balikbayan ba? Balikbayan box batch 1. Tapos, meron tayo sa malaki box. Okay, unboxing part 2. Lumipat kami sa loob kasi hindi namin kinaya yung init sa labas. Tapos, ang laki ng box. Kung i-unbox namin dun sa labas, masyadong matagal. Tapos, nisip namin baka hindi safe yung box, yung original box, na ipasok sa loob ng bahay kahit na medyo na-sanitize namin siya. So, nilipat namin lahat ng books paunti-unti dito sa iba-ibang container. Sa iba-ibang box. Hindi ako nakatiis. Sinilip ko talaga yung para sa akin. Ayan. Leonardo da Vinci. Da Vinci fan, yes. Ayan, hardbound siya. Napaka-special. Buksan ko na ba? Parang nakainayang buksan kasi hindi ko pa siya mababasa. May nakapila pa ako, Midnight Sun. Oh. A Child's Garden of Verses. Okay, next. The Real Mother Goose. Unabridged na Pinocchio. Ayan. Pag sinabing unabridged, yung original na writings. Hardbound. Ang ganda ng loob niya. Oopsie.
Ayan, no? Kasi carpenter carpenter si Geppetto. Kaya ganyan. And, sa loob, ayan, no? Original artwork. Ang pagkakaalam ko, original artwork yan. Woo! Wow! Okay. Balik natin, dahan-dahan. Okay, storage. Phonics readers, level 1. Tapos may stickers. Hi, Mommy. Hi. Look. Ay, galing naman ang drawing mo. Ayan, may stickers. Cute! Ang cute! Ah! Snow White. Akala ko nung una, ito yung board. Mali pala ako. Para siyang magazine. Ang laki. Oh. To the letter Z. Space Explorers. Buksan natin isa. For bigger kids. Makapal siya. Medyo nagre-reflect. Hardbound! Frozen Adventure? Amazing Snowman. Very big coloring and activity book. Hardbound siya.
hardbound. Frozen. Sobrang daming frozen. Ito na yung mga Bible for children. Ang cute ng board book ko. Big picture, old and new board book. First Bible storybook. The Beginner's Bible. Meron siyang kasamang wow! Hi! Ang cute! Super cute! Medyo mabigat siya, at least well taken care of ang iyong mini Bible for your kids. Purely reading book siya. Marvel fans! Marvel fans kami. So, collector's edition ng the one and only iPad. Ang bigat. Bible stories for courageous boys. Normal brown paper. Malapit na tayo matapos. The Story of Titanic. Peter Rabbit Nursery. Workbooks. Big preschool from School Zone. Okay, malapit na tayong matapos. Kindergarten book from School Zone. Beginning sounds, early math, following directions, shapes and measurement, reading readiness, and more. Kaya siya maliit kasi yung mga bata ang hahawak talaga nito. I-guide lang natin sila sa pagbabasa. Full color.
kayo kung ano yung gusto nyo pang makita up close. Kung hindi man maganda yung pagkaka-video ko. Or if you want me to make, kunwari, a video na puro Bible lang, puro coloring books lang. Ayusin ko muna yung mga books. Alam ko napakahaba nitong video. Thank you for watching. And please, comment kayo kung meron kayong suggestions ng books na pwede kong isabay next time. If you like my videos, don't forget to subscribe and hit the notification bell para kapag may bago kong upload, makikita nyo kagad. Thank you for your patience and until the next video!